Hello mga ka-pastry! Nandito na naman ako to share with you my own recipe of red velvet cake. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang red velvet pecan. Don't worry, kasi sigurado ako magugustuhan nyo to dahil sa abot kayang halaga ng mga gagamitin nating mga ingredients. Ang mga kakailanganin natin ay ang mga sumusunod: 250 grams all-purpose flour, 280 grams sugar, butter or margarine 130 grams, baking soda 5 grams, liquid food color red 1 tablespoon, 2 pieces of egg, milk 240 ml, white vinegar 1½ teaspoon, and kailangan din natin ng cocoa powder, 1 teaspoon optional. Ang una nating gagawin ay ipipreheat natin ang oven sa 180 degrees Celsius. Sunod na i-prepare naman natin ay ang ating mga tin cans. I'm using 200 ml tin cans. Sa recipe, makakagawa tayo ng 9 pieces red velvet cake in can. Pahiran ito ng melted butter or oil gamit ang brush. Dahil dito po tayo magbe-bake ng ating base cake. Tama po, kaya maglagay tayo ng parchment paper at magdagdag na rin tayo ng extra tin cans para sa ating cake crumbs. Dito na tayo sa ating cake base. Simulan natin sa sugar and soft butter. Haluin lamang ito ng hand whisk or pwede rin naman po kayong gumamit ng iyong mixer. Dahil nga sa mano-mano lang tayo, kailangan nating paghaluing mabuti ang butter and sugar. Pero teka lang, huwag natin kalimutan ang ating buttermilk. Ito lang yung gatas na nilagyan natin ng konting suka. Sosyal, diba? At kapag creamy na ang mixture, ilagay na natin ang itlog. Add eggs one at a time. Huwag direktang ilagay ang itlog sa butter and sugar mixture. Ilagay muna natin sa isang maliit na bowl para ma-check natin ang itlog kung sariwa ito bago ihalo sa mixture. Wow! At haluin ulit natin ito ng maayos bago natin ilagay ang isa pang itlog. Wow! At kapag creamy na ulit ang mixture, pwede mo nang ilagay ang isa pang itlog. Ulitin lang po natin yung ginawa natin kanina. Importante po itong tinuturo ko sa inyo guys. Lalo na sa mga newbie dyan sa pagbe-bake, kailangan mo talaga maging maingat kasi masasayang lang ang buong recipe. At habang pala hinahalo natin ang mixture, makikita mo na parang nagka-curdle ito or parang nag-i-split. Haluin lang ng haluin ito hanggang sa magiging creamy na ulit ang mixture. At ilagay na po natin ang ating all-purpose flour. Salain ito kasama ang baking powder. Take note po pala guys, kapag gagawa na kayo ng double recipe nito, mas maigi na gamitin na po ninyo ang mixer. At pwede na rin nating ilagay ang ating buttermilk. Tandaan guys, applicable itong procedure ko para sa isang recipe lamang. Magdagdag na tayo ng ating food color. Gumamit ako ng Ferna red food color dahil okay din naman itong gamitin para sa red velvet. So naglagay ako ng 1 tablespoon or 3 teaspoon of red color. Anyway guys, kapag maramihan na ang gagawin nating recipe, kailangan natin sundin ang Begins with dry, ends with dry. Anyways, bago ako mag-proceed guys, don't forget to hit subscribe button, like, comment down below. Please click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. At kapag nailagay na natin halos lahat ng ingredients, haluin lamang natin ito hanggang sa mawala yung buo-buo. And last but not the least, ilagay na natin ang ating cocoa powder. Yung iba kasi guys, hindi lang talaga naglalagay ng cocoa powder. Pero ako talaga, prefer ko na maglagay kasi dun mo talaga ma-achieve yung kulay ng isang red velvet cake. Bukod sa mas maganda ang kulay niya, mas masarap pa yung ating cake. Wow! So ayan, okay na. Nailagay na natin lahat ng ingredients.
At sunod na gagawin natin ay gagamit tayo ng 1/3 measuring cup. Lagyan lamang natin na tig-iisang scoop bawat tin can. Kailangan po natin gumamit ng maliit na rubber spatula para scrape yung tirang mixture sa ating scooper. Para naman maging pare-pareho ang sukat nito sa ating tin cans. A few moments later. So, ayan. Nakagawa na tayo ng 12 pieces tin cans. Kailangan na natin siyang ilagay sa oven. A few minutes later. After 30 minutes, luto na po yung ating red velvet cake. So, paano po pala natin malalaman if luto na yung ating red velvet cake? Di ba kapag nagbe-bake tayo guys ng cake, nangangamoy siya, ang bango. Ano kayang ibig sabihin nun? Sign pa lang po yun na malapit na siyang maluto. So, antay lang po kayo ng mga 10 or 5 minutes bago siya hanguin sa oven. Normally, gumagamit tayo ng stick or toothpick para malaman natin kung luto na ang ating cake. Kapag in-insert nyo na yung toothpick at may kumapit dito, ibig sabihin hilaw pa siya. Kailangan niya pa ng mga at least 5 to 10 minutes more baking. Kapag lumamig na yung ating cake base, pwede na natin siyang tanggalin sa tin cans. Kasi di po ba may nilagay tayong papel dito, kailangan tanggalin natin ito. Pero bakit po pala naglagay tayo ng parchment paper dito? Kasi kailangan po natin siyang i-unmold para i-cut yung cake sa dalawa bago tayo maglagay ng ating frosting. Ingat tayo sa paggamit ng kutsilyo. Mas maigi na gamitin yung serrated knife. So, after kung i-cut sa dalawa ang mga cakes, kailangan po muna natin siyang i-set aside dahil mamaya maglalagay na tayo ng ating frosting. At para naman sa cream cheese frosting, kailangan natin ng vanilla 1 teaspoon, butter 1/2 cup, cream cheese 1 bar or 225 gram, powdered sugar 1.5 cup. Para naman sa ating cream cheese frosting, kailangan natin gumamit ng mixer. Ang unang ilagay natin ay ang ating cream cheese. Gagamit tayo ng paddle attachment para dito. At sa medium speed lang natin ito guys, imimix. I-mix lang natin ito guys ng konti, at least mga 30 seconds. Kasi po kailangan lang natin siyang palambutin ng konti bago natin ilagay yung ating powdered sugar. At pagkatapos ng ilang segundo, kailangan natin siyang i-scrape yung mga gilid ng ating mixer. So, na-scrape na natin. Kailangan naman natin siyang i-mix ng at least 1 minute para maging airy or light yung ating cream cheese. O, ayan, medyo okay na siya. I-scrape ulit natin hanggang sa ilalim. Kapag medyo malambot na ang ating cream cheese, pwede mo na siyang lagyan ng ating powdered sugar. I-mix ito ng at least 3 minutes bago natin ilagay yung ating butter or margarine. A few minutes later. Na-mix na natin ng maayos yung ating powdered sugar and cream cheese. So, kailangan na natin ilagay yung ating soft butter. Ang ginamit ko sa recipe na to ay Bravo Buttercream. Available ito sa lahat ng supermarket at mga baking supplies nationwide. At maglagay na rin tayo ng vanilla flavor. This time, kailangan naman nating iset ang mixer sa medium speed. Mix until all the ingredients are fully combined. And it will take for a few minutes para talaga ma-achieve mo na maging smooth ang ating frosting. Much later. So guys, i-check natin kung okay na siya. Tingnan nyo,
Visually, mas maputi na siya compare nung hindi pa siya na mix ng maayos. I-check nga muna natin kung okay na siya. Ayan, nakikita nyo guys. Makinis na yung ating cream cheese frosting. Wala na siyang gaspang na galing sa powdered sugar, di ba? As you can see, pipeable na siya. So, ready na tayo to pipe the cream cheese frosting. So, ito na po guys. Ginupit ko lang yung dulo ng ating piping bag ng 1/2 inch. Ngayon, ilalagay na natin ang ating cream cheese frosting sa ating piping. Layer ng ating red velvet cake. Ngayon, maglagay naman tayo ng cake crumbs. Ang cake crumbs ay ang mga trimming ng sponge cake or extra sponge natin kanina na binake. Dinurog ko lang siya gamit ang aking mga kamay with hand gloves. Kada tin can, lalagyan natin ng at least 2 tablespoon ng ating cake crumbs. So, eto na yung ating finished product ng ating red velvet cake in can. At dahil po pang negosyo ang ating red velvet cake in can, kailangan kong ibigay sa inyo ang aking costing. Would you believe na it's less than 30 pesos only ang mga ginamit nating ingredients? Para sa ating cake base, ito na ang aking mga computation. I-convert ko sa 1 kilo ang ating butter, sugar, all-purpose flour, at ang ating baking soda. Paano ko ba na-convert yung aking butter sa 1 kilo? So, normally, 225 grams ang kada bar. So, ang ginamit ko dito ay ang Bravo Buttercream na which is 38 pesos. So, sa 1 kilo, meron siyang 4.5 bars. So, 38 pesos times 4.5 is equal to 171. So, ito yung magiging amount natin per kilo, 171. So, i-compute na natin. Butter is 171 times 0.130. Ang nagamit natin is 130 grams. So, ang magiging amount niya is 22.23. Nandyan na sa right side yung mga exact amount ng mga ginamit nating ingredients. At yung itlog naman, dahil per piece, like ang itlog is 7 pesos ang large, times 2 is 14 pesos. At ang aking evap milk naman dyan ay 21 pesos dahil 3/4 lang yung ginamit ko, kaya tinimes ko lang siya sa 0.75. Kaya ang amount niya is 15 pesos. So, ang naging total amount ng ating base cake ay 79.82 pesos lamang. At para naman sa mga ginamit natin sa ating cream cheese frosting, ang ginamit ko na cream cheese ay Swiss Valley. Ang Swiss naman, 225 grams dahil isang ginamit ko is 145. Vanilla, nilagay ko 1 peso. Powdered sugar, 17 pesos. Butter, 19 pesos. Kaya ang total amount naman natin
ng ating cream cheese frosting ay 172 pesos. So ayan, ang amount ng ating cake base ay 79.82 at ang ating naman cream cheese frosting 172. At ang ating total cost of ingredients ay 251.82. Dahil 9 pieces na gawa natin, i-divide natin siya sa 9. Kaya lumalabas na ang puhunan natin ay 27.88 pesos Wow. each. At dito naman sa last computation ko, kasama na ang tin cans na 25 pesos. So, i-times natin siya sa 9. Kaya ang total cost nito is 225 pesos. So, ang total expenses natin kasama ang tin cans ay nagkakahalaga ng 476.82 pesos. So, kailangan natin siyang i-divide sa 9. Kaya ang magiging total amount ng each tin cans ay 52.98 pesos. Kaya sa puhunan natin na 52.98, kailangan natin siyang i-times 2.5 para sa ating labor and other expenses. So, each tin cans is 132.45 ang magiging benta natin. So, times 9, meron tayong 1,192. At ibinawas ko na dyan ang ating pinakapuhunan na 476.82 pesos. So, meron pa rin tayong 715 pesos. Malaki, di ba? Kaya tara na mga kapatid, gawa na tayo ng red velvet cake and can.